Hi everyone! For today's video, gagawa po tayo ng DIY distressed sweatshirt. Yan po yung luma kong sweatshirt. Gagawin natin ganyan. O di ba bongga? May design sa likod, sa gilid ng braso, and gagawin nating off-shoulder yung pinakalieg. O di ba bongga? Okay, itupi lang po natin yung sweatshirt ng paganyan. Idiretso lang natin yung sa mga braso. And then, i-cut na natin yung pinaka nasa outer side. Yan, kagaya nung ginagawa ko. Depende po sa inyo kung gaano kalapad yung gusto ninyong cut nung design. Pwedeng masinsin, pwede ring malalapad, kagaya nung ginawa ko. Ako, pinagsabay ko na para pantay yung cut nung design. Pagkatapos gupitin, i-stretch lang po natin yung pinakamanggas para lumitaw yung design. Ang next step po natin, gagawin nating off-shoulder yung sweatshirt na yan. Gupitin lang natin yung pinakatahi niya sa leeg. Susundan lang natin. Ayan. Depende po sa tela ha, kasi yung tela na yan medyo maluwag na siya. Kaya pagka in-stretch na natin yan, talagang luluwag na siya ng husto. Kaya titignan din po ninyo yung uri ng tela na gugupitin po ninyo. Okay, so para po sa third step natin, itutupi lang natin yung sweatshirt sa likod. Ayusin lang natin para maganda yung pagkakakat niya, magpantay. And then, ikakat na natin yung pinakagitna. Yan na po yung magsisilbing design niya. Depende po sa lapad na gusto ninyo, basta ikat lang ninyo pababa. Pagkatapos gupitin, i-stretch lang po natin para lumitaw yung pinaka-design ng damit. Bahagyan nyo na rin pong i-stretch yung bandang leeg para magmukha na po siyang off-shoulder. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. So sexy it hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I'm too sexy for your party, too sexy for your party, the way I'm disco dancing.